Mhm. Hello po, wala pa pong tao rito. Shout out po sa inyong lahat. Hello po. Gandang hapon po at gabi po sa inyong lahat. Okay, mayroon na po tayong isang bisita po dito. Gandang hapon po sa iyo, ate. Shout out po sa iyo. Kape-kape muna tayo. Meron na po tayong 11 million views and 4 thumbs up down. Salamat po sa lahat po na nandito muli. Live muna tayo saglit. Meron na po tayong message po dito. Good evening, Mr. Pogi Kaagapay. Shout out po sa iyo, Tita Iloteria Malubay. Sunod. Hello po, Sir Kaagapay. Shout out po. Shout out po, Tita Mirna Valdez. Shout out po sa iyo. Magandang gabi. Good evening din sa iyo, Kaagapay. Rosely Ligayo. Magandang gabi po sa iyo, Ate Kate Nebres. Unang luha, Sugan. Gandang hapon. Kaagapay mo. Shout out from hell. Magandang hapon din po, unang luha, Sugan. Nilita Buglosa, shout out po Kaagapay. Shout out po sa iyo, Tita Nilita Buglosa. Muli na naman po tayong naka-live. Marites Salendres, good evening Kaagapay. Good evening din po sa iyo, Tita Marites Salendres. Good evening Kaagapay. Solita Bautista. Good evening din po sa iyo, Tita Solita Bautista. Magandang gabi po. Miyay mo at magandang gabi Kaagapay. Anong balita from Rosario, La Union? Ganun pa rin ang balita, walang nagbago. Shout out po sa mga taga Rosario, La Union. Bibisita po ako dyan sa Rosario pag ako'y nakauwi po sa Pinas dahil meron po akong pupuntahan po dyan sa Rosario po. Sa Upper Subusub. Tamsak Dan galing kay Solita Bautista. Naka 21 million views na po tayo at 11 tamsak. Salamat po sa inyong pagtamsak. Magandang gabi sa iyo, Kaagapay. Magandang gabi din po, Ma'am Christina Manlangit. Salamat po at bisita po kayo sa aking live. Tamsak Dan po, Nilita Buglosa. Lucia Tamalana, good evening Kaagapay. Good evening din po sa iyo, Tita Lucia Tamalana. Kung saan man po kayo sa panig ng mundo ay sana lagi po kayong mag-iingat at ligtas po sa mga anumang kapahamakan po. Evelyn Peña, God bless you always. Always naman po Kaagapay, Christina Manlangit. Siyempre, always po tayong laging mag-iingat.
Kape-kape muna tayo mga kaagapay. Abang pangpalipas po ng oras, isang oras lang po tayo magla-live po siguro. Kasi naboring po ako, wala po akong kasama dito. Yung kasama ko sa bahay, nagpa-medical po. Robelyn Mista. Oh, shout out sa iyo, Ma'am Robelyn Mista. Mista na kita. Salamat po sa inyong pagdalo sa aking live. Alfreda Alano, shout out po from Pangasinan. Shout out po kababayan dyan sa Pangasinan. Alfreda Alano. Teresita Gapati, good evening kaagapay, ingat, lagi watching from Greece. Kayo din po Ma'am Teresita Gapati, ingat din po kayo sa inyo dyan. Nasaan na tayo? Kasabayan mo mag-live si Kalinga Roda kaagapay, Lucia Tamalana. Nag-live po ba si Roda? Siguro gabi na po doon eh. 5, 6, 7, 8, 9. Alas 9 na po ng gabi. Irene Bonina, shoutout po Ma'am Irene. Nakapasyal ka ulit. Sid lang tayo. Kaagapay nag-live si Ma'am Roda. Nag-live po ba? Maria Chiri Antonio, hello kaagapay. Happy first anniversary sa Hiya Mia. Maraming salamat sa inyong lahat, lalo na si Mama M ng Alaga at nag-support ni Princess Serena. Shoutout po sa iyo Ma'am Chiri Antonio. Mirna Valdez. Shoutout po Ma'am Mirna Valdez. Carmelita Salvador. Hello kaagapay. Kumusta? Ano na balita kay Rina? Ingat po palagi. God bless you always. Ang bisita. Ang ano po kay Rina ay ganun pa rin po. Walang pinagbago. Naka-live si Ate Roda ngayon. Sabay kayo. Irene Bonina. Okay lang po na sabay. Wala naman po mali siya. Wala naman po masama kung mag-live. Lumipat ako sa iyo. Bakit naman po kayo lumipat, Ma'am? Said lang tayo. Lumipat po kayo sa akin. Salamat po kung kayo po ay lumipat. Wala pa pong bali. Mayroon po palang inanunsyo ng yung sponsors po ni Rina, si Mama M. Nagbabalak po yata sila na magpa-event. Sabay-sabay po yata yung yung tawag nun. Second Mansarin ng Japan, tapos mayroon pa isa eh. Di ko matandaan kung ano po yon. Para isahan na lang daw po. Kaagapay, anong balita na po kay Rina? Shoutout po from Pangasinan, Freda Alano. Good evening kaagapay, Spike Limbo. Nakabisita ka bro Spike. Kamusta ka na? Kailan namin masisilayan si Princess Rina? Sana po i-vlog naman nila minsan. Solita Bautista. Masisilayan nyo po siguro pag siya po ay muling binalik po sa sa Naga.
Ang pagkakaalam ko po isang beses isang buwan tuwing dalhin po sa Naga. Kasi yun po yung request po ni ano, ni Mama M. Stella Bimbo Andrade. Good evening kaagapay, thumbs up po from Roda Tuyo. Ano yun? Good evening kaagapay, thumbs up dan from Roda Tuyo. Kailan yan sir magaganap? Iloteria Malubay. Ano po yata, di ko sure kung itong buwan na ito. Inabot ko rin ang live mo, thumbs-up 10. Kasi simula ko lang, Brad Spike. Naboring kasi ako eh. Kaya naisipan kong mag-live. Ikaw nga ang inaantay ko rin mag-live, Spike, kung ikaw may YouTube. Carmelita Salvador, sige kaagapay Orion may dayta nga event watching from Egypt. Aabangan namin yan. Kaagapay pagpalain ka sana ng Panginoon. O sige po, abangan nyo po Ma'am Carmelita. Kasi kahapon po ay umattend po ako sa video call po ng Japan eh. Yan po ang narinig ko eh, magkakaroon daw po ng event. Itong month siguro. Di pa sila sure. Kay Ate Roda minsan pinakikita si Dalagang Rena sa live. Irene Bonina. Opo, pag nagla-live po si Roda minsan po nahagila po si Princess Rena. Rose Cross, good evening. Good evening po, Ma'am Rose Cross. Shout out po. Rot, good afternoon watching from Perdos, Kuwait. God bless you po. Kaagapay mo. Musta balita, Bibi Rina? Ay ganun pa rin po, wala pong pinagbago. Kakatawag lang po yata ni Tita M kay Rina. Nakausap niya po eh, sabi okay lang naman daw po si Rina. Nood ako kay Roda live tas lumipat sa'yo kaagapay, shout out. Estelita Bimbo Andrade. Lumipat po talaga kayo. Salamat po. Shout out po sa'yo Ma'am Estela Bimbo Andrade. Shout out po sa'yo. Sally Alegria. September 10 ibalik nila September 10 ibalik nila kay Dr. De Los Reyes. Parang po yata. Hindi ko po alam eh. Mahihain na si Dalagang Rina natin, ayaw magpa-video. Irene Bonina. Mahihain na po si Rina kasi napapansin naman po natin na mayroon na po siyang yung pagbabago po talaga. Siguro nahiya na rin po talaga. Ma'am Gina Ahmad, good evening idol, kaagapay mo. Shout out din po Ma'am Gina Ahmad. Salamat po sa iyong pagbisita. Leslie Quiding Gala Burbano, good evening sir, kumusta si Rina? Sir from Ilocos Sorbigan. Ay okay lang naman po lagi si Rina po. Kahit bihira lang po natin siya nakikita sa live, sa video po ni Kalingap, pero may contact naman po si Mama M kay Roda, tinatawagan po, kinakamusta okay lang naman daw po si Rina po. Ganda gabi sir, kaagapay, kumusta na po si Baby Rina natin, LB Tomas. Heto medyo okay naman na po si Princess Rina po natin. Tsaka nasa mabuting pangangalaga po. Ako din galing kay Ate Roda, nood muna sa'yo, Gloria Magnaye. Salamat po Ma'am Gloria Magnaye, shout out po sa'yo. Rose Cross, good evening kaagapay. Sorry po pala sa'yo kasi na-shout out po kita kay Ma'am Hasa. Di ko alam na siya pala yung
Cross. Okay lang po, wala pong anuman po 'yun. Florinda, kumusta kaagapay? Ano balita sa Reyna natin? God bless you all. Okay lang po si Reyna. Sabi nga ni Ate Roda, magaling na si Reyna Irene Bonina. Ay, oo po. Kasi si Roda po talaga ang makakapagsabi po 'yan kasi siya po yung araw-araw na kasama po niya si Reyna. Galing ako kay Roda, lipat ako sa'yo, Jonalyn Golpo. Oh, tatlong taon na po kayo lumipat dito. Spike Limbo, live nga si Ate Roda, sanay kayo. Ano? Live nga si Ate Roda, sanay kayo. Alam may check-up si Rina September 10 kay De Los Reyes. Dr. De Los Reyes. Spike Limbo. Ganun po ba yun? Parang hindi ko alam yata na may check-up ngayong September 10. Walang sinasabi sa akin kay Tita M. Okay. Evelyn Lorela, good evening po sir kaagapay, watching from South Cotabato, galing ako kay Ma'am Roda. Good evening. Gina Tan, hello kaagapay, kumusta po kayo? Ay okay lang naman po Tita Gina, kayo po, kumusta po? Shout out po sa'yo. Ingat po, kumusta? Flor Sabino, ingat din po kayo Tita Sabino, Flor Sabino. Nahuli ka sa Martes, hahaha, Irene Bonina. Oo nga nahuli talaga ako sa balita. Sabi ni Kalinga Pian, Spike Limbo. Hindi ko pa napanood. Nahuli nga sa balita. Spike, ba't di ka mag-live sa ano mo? May YouTube ka ba, Brad Spike? Mag-live ka minsan para makita din kita at mapanood. Hello po Kuya Kaagapay, kumusta ka na po kayo? God bless you. Black Bear. Shout out Ma'am Black Bear at nakadalo po kayo sa aking live. Okay lang naman po ako. Kayo po, kumusta po kayo? Good evening kaagapay. Napanood ko kanina si Mayora, ang topic niya. Mauutas ako sa kakatawa sa inyo, watching from Calamba City. Si Mayora po ay pag nakapasok po ako sa live niya, lagi pong tawa po ng tawa. Tapos pag wala po ako, lagi niya ako tinatapik. Iwan ko ba doon? Annabel Atilano, good evening kaagapay. Shout out po watching from Palawan. Good evening din po Ma'am Annabel Atilano. Shout out po dyan sa Palawan. Salamat po sa inyo pagbisita sa aking live. Shout out po sa 94 million views at 44 tamsak dan. LB Tomas, oo nga nahiya na siya kasi magaling na, sana tuloy na pagaling niya. Ayaw na magpakita sa kamera si Rina, nahiya na. Spike Limbo. Oo nga po kasi nga gumagaling na po si Rina. Jasmine Pilais, shout out po Ma'am Jasmine Pilais. Rose Cross, oo nga po, siguro kasing gwapo rin nyo. Sino po? Oo nga po, siguro kasing gwapo rin nyo. Sino po kasing gwapo ko po? Yan na naman po tayo Estelita Bimbo Andrade, monthly kasi ang check-up ni Rina kaagapay. Last August din yung last check-up niya, kaya follow up ngayong September. Oo nga po, every monthly nga po pala. Perly Fernandez, sir, bakit hindi mo binasa ang message ko tamsaktan sa September 11 daw, sabi nila, shout out po.
Saan po kayo nag-message sa akin, Tita Fernandez, sa ano ko, Messenger? Virginia Diasis, good PM po, kaagapay. Ano po balita kay Princess Rina? Kailan po i-vlog? Nakakamiss na siya. I-vlog. Salamat po. God bless. Pagkakalam ko po, i-vlog po si Rina pag tuwing dadalhin po sa Naga. Yun po ang alam ko po. Magandang gabi po, sir. Kaagapay, watching from San Carlos City, Pangasinan. Mili Valerio. Shout out po sa iyo, Ma'am Mili Valerio. Ela Sinaldri Ilay. Tama ba yung pagkabasa ko? Kaagapay mo, good afternoon po from Saudi. Magandang hapon din sa iyo, Ma'am Ila. Nandito ka rin pala sa Saudi. Race 143. Good evening po, sir. Kaagapay, kumusta po kayo? God bless. Watching from Leyte. Ay, okay lang naman po ako, Ma'am Riz. Shoutout po sa iyo at salamat din po sa inyong pagdalo sa aking live. Gloria Magnaye, salamat sa mga kapartner mo. Ang todo suporta kayo sa Dalagang Rina, mga Japan charity groups. God bless po sa inyong lahat. God bless din po sa iyo, Ma'am Gloria Magnaye. Yung nasa Japan po ay wala naman po silang sawang tulungan si Rina, lalong-lalo na po si Tita M. Dahil sabi po ni Tita M ay hanggang hanggang siya ay gumaling, gagastusan po niya yan. Hindi naman po siguro daw aabot ng milyon-milyon. Yun po ang sabi po niya. Kasi napakalaking kasiyahan po ni Mama M pag ito ay gumaling na si Rina. Good evening po, kaagapay. Musta na po kayo? Rosmy Ahmad. Okay naman po, Ma'am Rosmy Ahmad. Ito, gwapo pa rin daw. Salamat po sa 100 million views and 51 thumbs up done. Magandang gabi, kaagapay. Musta na po si Rina? Belia Makayayong. Okay naman po si Rina. Medyo malaki na rin po yung kanyang pagbabago at mahihain na rin po. Cross. Si Spike po. Si Spike. Sa tingin ko po si Spike po ay ito ay gwapong-gwapo talaga. Kasi sa picture niya, gwapo eh. Black Bear, Kuya Kaagapay, ang bait talaga ni Lord. Magaling na si Rina, naiyak na ang Rina natin. God bless you. Ay siyempre, talagang si Rina po ay papagalingin po ng ating Panginoon po yan. Marte Salandres, sabi ni Mayura, kung may love team sa Kalingap sa mga supporters daw ni Rina, meron din daw. Yung binabanggit ni ni Mayura, loko-loko yun eh. Gloria Magnaye, salamat Mama Ems. Makakarating po yan kay Mama Ems. Ma'am Gloria Magnaye. Lucia Tamalana, 32. Ano po? Sino pong 32, Ma'am Lucia Tamalana? Gloria Maglaye, may thumbs up 5. Sa ngayon sa Japan, busy pa sila wala pa silang Hindi ako nakaka-join sa video call po nila. Sabi po ni Kalingap Iyan, sabi daw ng doktor, pwede naman daw online check-up lang. Tapos na? Oo. Magandang gabi, kaagapay. Musta na, magaling na si Rina. Salamat at gumaling na siya. Noemi Salinas. Shout out Tita Noemi Salinas at nakadalo ka sa aking live.
Okay lang naman po si Rina ante. Magaling na si Rina at tsaka tuloy-tuloy na po yung kanyang paggaling na makapag-aral na rin po siya. Nakabisita po si auntie ko po. Shoutout po sa'yo ante from Pangasinan, Asinggan, Pangasinan. Lucia Tamalana, sorry nag-wrong send kaagapay. Nahuhuli ka yata, Ma'am Lucia Tamalana. Oo nga, Gloria Magnaye, oo nga Mina Martes ka Mayora sa love team mo. Tawa kaming lahat. Napaka-Martes po talaga ni Mayora kung ano po sinasabi sa akin. Gloria Magnaye. Okay po. Mamaya pa yata mag-live si Mayora. Mga alas 5 po yata 'yon. Mamaya aakyat din po ako sa kanyang live. Makipag-asaran po doon. Ano daw? Ang bait mo, Dading Laos. Sino pong ang bait mo, Ma'am Dading Laos? LB Tomas, oo naman sir, kaagapay tuyo, masaya lahat na gumaling tayo. Masaya lahat na gumaling si Rina kasi mahal natin siya. Rina, ako mula umpisa pa rin na ako nanonood. Hindi niyo po pinapanood si Erica. Okay naman po sila Erica, Ma'am LB. Sally Alegria, mamaya 10 PM. Oo nga po, mamaya po magla-live siya si Mayora. Hello po kaagapay, musta na ang Princess Rina Helen Orica? Ay okay lang naman po Ma'am Helen si Rina. Medyo naman daw siya, sabi po ni Roda. Jenny Los Mendoza, hello, good evening. Kaagapay watching from Butuan City. Magandang gabi din po Ma'am Jenny Los Mendoza. Shout out po sa'yo. Ingat ka lagi at God bless sa'yo. Gloria Magnaye. Shout out po sa'yo Ma'am Gloria Magnaye. Shout out po Ma'am Perly. Bakit ka pa po tulog si Angela po ito? Ano daw? Ma'am Perly Fernandez, bakit ka daw wala na-delete. Ingat ka lagi, God bless sa'yo. Gloria Magnaye. Kayo din po, Ma'am Gloria Magnaye, ingat din po kayo. Hindi ko share type, basri na lang ako, LB Tomas. Mas type niyo po si Rena. Kasi po si Rena po ay may po talaga yung napakagandang kaabang-abang po natin lahat kasi sa po yung
natulungan na may sakit hanggang sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin po yung pagtulong po ng Kalingap, kaya kaabang-abang po talaga kung ano po yung mangyayari. Edeline Kanggayda, kumusta kaagapay? My love, team na po kayo, sabi ni Mayora. Hehehe, watching from Matalam, Cotabato. Wala po yun, biro lang po ni Mayora po yun. Shoutout sa lahat nasa live ni kaagapay. Spike Limbo. Spike Limbo, gwapo-gwapo mo daw, sabi nila dito. Labas mo nga yung kagapuhan natin dyan. Solid rin na po ako, sir. Kaagapay mula simula sinubaybayan ko si Bibi Rina, Evelyn Lorela. Lahat naman po na nandito po yata ay solid rin na po talaga. Kahit naman po ako, karamihan po yata na i-vlog, binablog ko rin na yung content ko. Meron po pala na halo. Na-vlog ko rin si Rochelle at saka si yung 16 years old na may anak. Hindi ko na pinapanood si Ido at ang Kalinga pag may vlog sila kay Rina, pinapanood ko sila para lang ma-update namin si Rina. Kaagapay mo, ingat palagi from Cairo, Egypt. Ganun po ba, Ma'am Carmelita? Lagi niyong panoorin si Kalinga Proda kasi nasa kanya si Rina. Jasmine Pilay, shout out po Ma'am Pearly. Bakit po di ka natulog sa si Angela po ito? O Ma'am Jasmine, Ma'am Pearly Fernandez, bakit ka pa hindi tulog? Sabi ni Angela. Kuya, sulit ako. Kuya, wala kami pinapanood kaya si Rina lang ang nasa isip at puso ko mula 1 to 94. Siya, Black Bear. Ay, oo nga po, kasi napakaswerte po si Rina. Kasi biruin nyo, kahit sinasabi nilang laos na siya, hanggang ngayon nai-vlog pa rin, di ba? Kahit sabihin natin mahina po yung kanyang views, wala naman pong yan. Hindi naman po pinagbabasihan sa maraming views. Ang importante lang po ay gumaling po talaga si Rina. Yun po ay yung kaabang-abang. Kasi isipin po natin yung mga bagong binablog, beneficiaries po nila Kalingap, sila Dara, Erica, Joy. Tingnan nyo, pag sila ay tumagal-tagal, mawawalan na rin po mga yan. Parang siya, yung damit, pag bago, maganda pa. Pero pag tumagal-tagal na, kumukupas, wala na. Hindi kagaya ni Rina, tingnan nyo nung unang sabak pa lang sa Kalingap ay talagang sikat na siya. Hanggang ngayon, nai-vlog pa rin. 'Di ba? Kaya napakaswerte po talaga ni Rina sa Kalingap. Sa totoo lang po, kayo lang ni Mayora at Hasan ni Roda pinapanood ng live at kung saan si Dalaga at kung sino mag-vlog kay Rina, doon ako nanonood. Sa iba hindi na kami nanonood. Sally Alegria. Ganun po ba, Ma'am Sally Alegria? Black Bear, Kuya Kaagapay, kumusta? Muna lang ako sa mga senior citizens charity group. Salamat po sa kanila. God bless you, Black Bear. O sige po, makakarating po yan. Yes? Alin? Ay, madali ka. Baden. Kalugsit ta. Bukra? Okay, Bukra. Bukra. Juma. Monday? Saturday? Sunday? Bukra, Juma. Sunday? Okay, mapi muskil. Muskil. Ayun. Juma part-time. Juma part-time. Sunday. Saturday. Kelas?
Dumating po yung ano, yung maggupit sa akin. Good evening po, kaagapay watching from Iloilo City. Nemia Bantilo Adorador. Shout out po. Hello po kaagapay, musta na po kayo? Hello po kabay, musta na po kayo dyan? Sana makita naman ang Princess Rina natin. Na-miss namin, sobrang na-miss namin fans dito, Saudi. Edna Sola, good evening po sa iyo, Ma'am Edna Sola. Shout out po sa iyo. Perly Fernandez, Sir Angela, nanood ako kay Sir Kaagapay. Kasama natin yan, Japan Charity Group. Thumbs down and shout out po. Sino pong si Angela Tita Perles? Dito ba sa ano? Kasama po natin sa ano? Japan? Cross, naglalaktaw ka na kaagapay. Dumating po kasi yung ano, yung maggupit sa akin. Kaya nalagtawan ko na siguro, hindi ko nakita. Yung pasensya na po. Sally Alegria, viral ngayon si Rose Ann, bagong scout nila kasi within 5 days 1 million. Congrats kay Rose Ann dahil nag-viral po siya. Basta mas maganda po siguro kay Rose Ann, wag na po nilang bigyan ng love team na yan kasi mababas po yung tao. Nemia Bantilo Adorador. Ako kaagapay rin na lang pinapanood at Mayora Hasa at Tito Manny kaagapay mo at Ate Roda. Salamat po Ma'am Nia Bantilo. Good Emily Choson, good evening kaagapay. Good evening din po Ma'am Evelyn Choson. Kuya, tama sinabi ni ate kung saan si Rina na doon kami kay Rina Black Bear. Oo naman. Si Rina kasi nakakaawa, may sakit siya lalo na pag sumumpong yung sakit niya. Awang-awa ako, umiiyak ako kasi si Rina napamahal sa akin kahit hindi na siya sikat. Rina ako forever, nood din ako Roda at sayo. Salamat Ma'am Elby Tomas. Shoutout po sa Japan Charity Group, Solita Bautista. Makakarating po yan sa Japan Charity Groups, Ma'am Solita Bautista. Hi Sir Selim viewers nanood at nakikinig from OPP. Salamat po Ma'am OPP. Frida Alano, kahit minsan hindi ako nanonood kay Erika, solid rin na lang ako sa pag walang upload kay Rina. Manonood lang ako kay Pugong Biyahero pero Rina pa rin ako. Siyempre, ganun talaga kung may kanya-kanya po tayong gustong panoorin. Edna Sola, sana po kaagapay makita namin si Princess Rina natin. Upload ni Kalinga Prab talaga. Na-miss namin talaga. Wait lang po. May nalagtawan na naman po ako sa pagbasa. Good evening sir, my idol, sana wag mo iiwan si Baby Rina, Robelin Sadsad. Good evening din po sa iyo Ma'am Robelin. Siyempre, hindi po natin iiwan si Rina. Subaybayan po natin yan hanggang sa kanyang paggaling. Gina Ahmad, never ako nanood kay Edrica. Rina lang mula simula hanggang dulo. Rina tayo, walang bibitaw. From Gina Ahmad. Tama po, wag po natin bibitawan si Rina hanggang sa kanyang paggaling. At
pagdasal din po natin na sana po siya ay tuluyan na talagang gumaling na. Gloria Magnaye, tama na ang nag-iisang Rina sa akin kasi dati akong Edrin kaya lang nung bumitaw si Idon naglaylo muna ako pero sa ngayon lagi akong nanonood ng live nyo. Si Ana Coroda, loyal din siya. Si Rina, salamat po Ma'am Gloria Magnaye sa inyong panonood sa aking live. Cross siya po yata ang itatambal kay Jomar kaya ayaw na daw po niya na maging kuya siya ni Rina. Ganun po ba? Oo nga po, pero sa tingin ko hindi po yata papayag si Jomar po dyan. Cross siya po yata ang tatambal kay Jomar kaya ayaw na daw po niya maging kuya siya ni Rina. Cross. Sally Alegria, pero hindi po matatalo si dalaga natin. So for dami na ang vlog niya na milyon pero yan iba dyan wala. Siyempre si Rina ay sa 17 videos po ay mayroon siyang milyon. Yung milyon video meron siyang 17 milyon po yon. Rina Forever, napanood ko si Rina simula ng i-vlog nyo si Supermac hanggang ngayon. Spike Limbo. Oo nga po. Dapat minsan si Supermac ay i-vlog din niya paminsan-minsan si Rina. Para sa ganun po ay si Supermac ay tumaas din po yung kanyang subscribe tsaka views. Kailan po boss pa shout out? May buloy pala ako dito si Freddy Gerona Rabas. Shout out po Brad Freddy Gerona Rabas. Shout out po sa iyo. Gloria Magnaye, kayo ni Mayora, Ate Roda at Ana Coroda pinapanood ko. Ay salamat po Ma'am Gloria. Nakilala ko si Kalinga Prab dahil kay Rina. Ganun po ba Spike? Ano yun, nakilala mo as in personal o sa social media lang? Isang oras lang po tayo mag-live mga kaagapay. Magpapagupit ako mamaya. Kasi pag hindi ako nagpagupit, lumalabas yung mga puti kong buhok. Cross, sabi po nila laos na daw po si Rina pero bakit tinatamnel ni Kuya Bal sa live niya? Oo nga naman po. Siyempre, ganyan po talaga sinasabi nilang laos si Rina pero sa totoo lang ay sikat na sikat sa Kalingap para sa kanila. Tsaka hindi naman nila bibitawan si Rina kasi tignan nyo na lang. Ilang beses na siyang dinala sa Kalingap sa pangangalaga po kay pangangalaga ni Roda. Ngayon binabawi ni Nestor. Ngayon binalik na naman. Ibig sabihin, gusto ng Kalingap na maano po talaga si Rina yung mapagaling at na hindi bibitawan. Siyempre kung sa iba lang siguro yan, binitawan na talaga. At saka malaking blessing si Rina sa Kalingap. Spike Limbo, sa social media dati political vlogger ang pinapanood ko. Ganun ba? Galing mo naman Spike. Bro Spike, saan ka sa andyan ka ba sa Pinas? Saan ka sa Pinas? Medyo, sa tingin ko medyo okay ka naman kang maging kaibigan Bigay mo nga sa akin yung yung Facebook mo Spike. Tita Perly Fernandez, sir kaagapin mo. Please shout out mo si Ana Coroda please kasi anak niya si Princess Rina po tamsakdan.
Shoutout po sa'yo, Tita Ana Kuroda. Shoutout po sa'yo. Emily Choson, ako nanonood sa kay Rab. Napanood ko si Rina simula vlog 1 to 97, napanood ko. Talaga pong sinusubaybayan niyo po, no? Kahit naman ako, sinusubaybayan ko po yan. Lahat po ng kung tutuusin, umabot, nasa 100 na yan eh. Kaso hindi lang hindi lang nilagay sa part-part. Tulad nung yung dinalaw nila si yung bulag na yung binata, tapos binisita sila ni Rabs kay Roda. Dito sa San Pablo, Laguna, sige Brad Spike, bigay mo yung mo, Facebook mo, para sa ganun ay maka-chat kita, ganun. Shout out po kay Sir Spike from Ross Cross. Shout out daw sa iyo, Spike. Ross Cross, galing kay Ross Cross. Kung Laos Serena, saan ba sila ngayon lahat? Oo nga naman, saan ba ngayon sila lahat? Good evening, kaagapay. Shoutout Carmelita Biga Bautista. Shoutout po Ma'am Carmelita Biga Bautista. Shoutout po sa iyo. Robilin Sadsad. Sir kaagapay, please shoutout Ma'am Ana Kuroda and G Brad TV. Idol ko yung tatlo. Oo nga pa pala. Pasuportan po natin yung yung YouTube po ni G Brad. G Brad TV po. Siya po yung kaibigan ko rin po na vlogger. At saka shoutout dun po kay Ana Kuroda. Shoutout po Ma'am Ana Kuroda. Gina Ahmad, kaming taga Japan rin na kaming lahat. Shoutout Ma'am Gina Ahmad. Salamat po sa pagbisita po nyo. Bakit kaya di na linagyan? Kasi sabi, pag naka 100 may regalo, na saan na yon sobra na 100? Emily Choson. Hindi po natin alam, baka malay nyo po may tawag po nun, may plano si Rab, yung talagang abot ng 100, yung kay Rina po lang talaga yung may vlog, wala po yung may kahalo. LB Tomas, hindi mo naman alam kung sino i-partner si Jomar. Sabi nila si Joy ngayon, Roseanne na naman. Ano ba yan? Okay lang kung ayaw niya. Antayin po natin kung sino ang ipa-partner nila. Merlin Telmo, good evening po kaagapay. God bless po. Shout out po Ma'am Merlin Telmo. Salamat po sa iyong pagbisita sa aking live. Ilang minuto na lamang po bago tayo magpaalam. Magpapagupit po ako. Shout out po sa 153 na nandito po, and 86 thumbs up. Kalahati po yan Shout out G Brad, Emily Choson. Parang hindi yata nakadalo si G Brad. Tulog na yata si G Brad. Shout out G Brad. Basta ako rin na lang, hindi ako bibitaw kay Rina hanggang dulo. LB Tomas. Emilian Choson, shout out ka na Kuroda Mix Vlog. Shout out Ma'am Ana Kuroda Mix Vlog. Vlogger po pala si Ma'am Ana Kuroda. Hindi ko pa nakikita yan, hindi ko pa napanood. Vlogger pala yan. Naririnig ko lang yung pangalan niya. May pangako nga si Kalinga Prab na pag umabot si Rina ng 100 vlogs, may regalo daw siya kay Rina. Kaya lang hininto na niya yung pag-vlog kay Rina. Gloria Magnaye. Yun nga po, sabi ko nga po baka mayroon pang
plano po ni Rab. Shoutout din kay idol ko Ana Coroda, Carmelita Biga Bautista. Matingnan nga po yan yung sinasabi yung si Ana Coroda. Ana ito nakita ko na. Si Ma'am Ana Coroda. Nakita ko na po si Ma'am Ana Coroda. Ito pala si Ma'am. Ito pala. Mag-subscribe po ako sa kanya para mabisita ko po kung siya po ay nag-live. Sir, kaagapin mo hindi nyo po nabasa comment ko po. Corazon Pat. Ano pong sinabi po nyo, Ma'am Corazon? Pakiulit na lang po yung sinabi nyo, Tita Corazon. Sorry po, hindi ko nakita. Good evening, kaagapay. Rina Forever, shoutout. Yolanda Carlos. Good evening din po. Jenny Lu, good evening, kaagapay. Shoutout po, Ma'am Jenny Lu. Salamat po sa inyong pagbisita. Juliet Dicker, shoutout sa lahat ng love Ian. Shoutout po, Ma'am Juliet. Rose Ahmad, kami ding mula ng binitawan niya si Rina, hindi na ako nanood sa vlog nila Edrica at iba din sa Pugong Biyahero. Ako pag may vlog kay Rina nanonood ako, watching from Japan. Rose Ahmad, ganun po ba? Parang ayaw nyo talagang panoorin si Edrica Maganda yan si Miss Ana Macarin. Ano po? Gloria Magnaya, vlogger siya, mabait at masaya si Ana Coroda, maganda siya. Ganun po ba? Lahat naman tayo maganda at saka gwapo. Oh my God, hindi laos si Princess Rina, lalo na siya sumikat nga sa ngayon. Inggit lang yan sila, huwag kayo maniwala dyan para malaman ninyo parang gold si Rina kaya tinatago nila. Shoutout Love Coroda. Oo nga naman po, parang inaalagaan po talaga si Rina na gold. Kayamanan po nila yan. Maganda yan si Miss Ana Macarena rin yan. Pinupuntahan niya si Rina sa bahay ni Mama Roda. God bless all. Sally Alegria. Gina Katangkatang. Hi po, patapos na si Roda sa live. Kinumusta ko lang si Baby Rina. Patapos na rin po. Ako din po patapos na rin po, mga 5 minutes na lang po bago ko lilisanin tong live na po ito. Dahil tayo po ay magpadagdag po ng pogi, magpagupit po. Hi po, patapos na po si Roda live. Kuminusta ko lang si Baby Rina. Gina Katangkatang. Sabi ni Jomar nung nag-live, hindi naman daw po niya alam yung mga love team na yan. Solita Bautista. Sa bagay, si Jomar ay hindi pa, sa tingin ko hindi naman siya sang-ayon sa mga love team na yan. Siya yung dumalaw kay Rina sa diet na natulala dahil sa ganda ni Rina. Ina Mustasa. Sino po yun? Parang di ko yata napansin yun Nakabisita na si Miss Ana Coroda kay Rina noon. Gandang-ganda siya kay Rina. Love Malunosan. Oo nga po, nakikita ko rito maganda po si
Tita Nakoroda. Love Malunosan. Pajakit Kaagapay Carmelita Biga Bautista. Di ko po alam magpajakit, Tita Carmelita. Pag-aaralan ko muna yan. Yet Master, salamat to all. Thumbs up Dan Kaagapay. Salamat Yet Master, nakadalo ka ulit. Basta pagdating mo, Sir Kaagapay, mag-charity ka na kasi dami kaming tutulong sa'yo. Suportahan ka namin kaya kagaya ng pagsuporta namin kay Rina. Ako ayaw ko talaga manood. Erika, matulog na lang ako. LB Tomas. Opo, pag uwi ko po ako po mag-vlog po. Salamat po sa sinabi po niyong pagsuporta. Kung ganun po ay makakatulong din po tayo sa ating matutulungan. Siyempre sa panonood nyo po, siyempre malaking na po yun. Lalo na po pag hindi po nag-skip ng ads. Malaking bagay na po yun sa pagtulong. Sir Kaagapay Sir Kaagapay, nagigdan kayo nga nag-live ni Madam Roda katatapos lang. Good evening, Linda. Nagsabay po. Hindi ko po alam na nagsabay po kami. Dapat po bang panoorin si Erika? Ikaw pugi ka naman. Gloria Magnaye. Kung gusto niyo pong panoorin si Erika, pwede naman po. Kung ayaw nyo, okay lang din naman po. Ganun lang po yun. Sale Alegria. Ayaw ko Erika. OE nila. Lawrence Ahel. OE po ba si Erika? Edrica? Gina Katang, may doktor po ba pag Sunday? Sa tingin ko po wala pong doktor pag Sunday. Ang alam ko po yan Monday to Monday to Friday lang. Mirna Valdez, Sir Kaagapay, hindi ba ikaw talaga si Ayon Perez? Kamukha nyo po talaga siya. Baka ako po yung nawawala niyang kambal. Ako nanonood ako basta about Rina, basta Rina doon ako vlog at live. Ganun po ba? Okay po. Ina Mustasa sa part 74 po yun. Oo nga po. Tingnan ko nga mamaya. Cross po na magagalit po si Mayora. Ano po? Magagalit po si Mayora. Sa'yo sasabihin po niya, inubos nyo na naman yung oras niya. 2 minutes na lang po bago po tayo magpaalam. Tapos bukas ulit, i-try po natin mag-live ulit. Ay wala pa daw GFC Jomar, sabi ng mama niya sa live ni Mayora. Ay wala pa pong live GFC si Jomar. Sinabi rin po yan sa akin. Minsan nakaka-video call ko po si Jomar. Kailan uli ang check-up ni Rina Arlene Paniel? Sa 11 po yata, Ma'am Arlene. Tamsakdan na po, Kaagapay Carmelita Biga Bautista. Salamat po. Edna Sola, kahit minsan hindi kami nanonood kay Erika, matulog lang kami. Edna Sola. Grabe. Irene Bonina, good night Kaagapay, God bless. O sige po Ma'am Edna Irene Bonina, good night po. Salamat po sa iyong pagbisita. Joanna Salas, shoutout po Ma'am Joanna Salas. Shoutout po sa 191 million views at 110,000
Tamsakdan. Shoutout Ma'am Rotrot. Taga Japan din yan si Ana Kuroda, Gina Ahmad. Taga Japan po ba yan? Tita Gina, napasok po ba sa natin sa Japan Charity Group si Tita Ana? Kaya wala si Rina, baka masapawan ang mga Milagros Abilon. Shoutout po Ma'am Milagros Abilon. Kailan ulit live mo, Kaagapay? Text po ni tita ko po to, asawa po ng uncle ko. Isa din po siyang Rina supporters. Kailan ulit live mo, Kaagapay, para makapanood ulit? God bless you always. Salamat po tita. Bukas po ng ganitong oras. Kamusta po? Kamusta nyo na lang po ako kay Uncle, Tita. Malapit na po tayong magkita-kita dyan. Mga February po, uwi po ako. Gloria Magnay, ayaw ko kasi yung style ni Erica, simple lang gusto ko sa tao. Yung tipo lang ni Rina ang gusto ko. Ganun po ba, Ma'am Gloria? Isang oras na po tayo mga Kaagapay. Dito ko na po lilisanin ang aking pag-live. At maraming salamat po sa inyong pagbisita sa aking live. Bukas po ulit, aagahan ko na lamang po para i-train natin maka-isang oras na higit. Shoutout po sa lahat po na nandito. Kay Ma'am Pieces 23, shoutout po. Hindi ko na po mababasa po lahat. Magpapaalam na po ako. Salamat po ulit. At lagi niyo pong tatandaan po mga Kaagapay, mahal po tayo ng ating Panginoon. God bless po.